Insidente po ng umano'y online threat na itala po sa ilang bayan dito sa lalawigan po ng Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Threat at malisyosong post ang naitala sa ilang bayan sa lalawigan ng Pangasinan nitong mga nakaraang araw. Nito lamang naitala sa isang paaralan sa Manawag ang umano'y online threat kung saan humantong sa suspensyon ng klase bilang aksyon sa seguridad ng mga guro at mga estudyante. Agad din itong tinugunan ng hanay ng pulisya at pamahalaang lokal at nakumpirmang walang kahit na anumang nakapipinsalang armas o kagamitan sa loob ng paaralan. Nakapagtala rin ng insidente ng umano'y pagpapakalat ng pagbabanta o pananakot sa isang paaralan sa Santo Tomas kung saan nagpatupad rin ng suspensyon ng klase para sa kaligtasan ng mga mag-aaral at guro. Kaparehong insidente rin ng pagbabanta ang naitala sa Rosales kung saan mismong menor de edad ang pasimuno sa paggawa ng video na naglalaman umano ng pagbabanta gamit ang isang pellet gun at isang baseball bat. Agad din na natuntun at nahuli ang sangkot na menor at isa sa ilalim sa pangangalaga ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa tamang proseso at interbensyon. Ayon sa kinauukulan, hindi dapat pinalalampas ang mga ganitong klase ng pagbabanta, pabiruman o hindi. Mahigpit ding paalala ang otoridad sa mga magulang na pakatutukan ang mga anak at bigyang gabay sa responsableng paggamit ng social media at iba pang digital platforms upang maiwasan ang pagsasagawa ng mga prank o biro sa pag-post online o di kaya pagbabanta na posibleng magdulot ng pagkaalarma sa publiko. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.